Adidas Boss. Ayan, kung makikita niyo ang ganda ng kulay. Oh. Ganda ng design niya guys. Ayan, so Boss po yan, Adidas Boss. Ayan, tingnan niyo. Sa halagang 47 guys, dati. Ngayon 33 na lang siya. Hi guys, welcome to my YouTube channel. This is Car Bisaya. Nagbabalik na naman tayo. So for today mga kabisdak ay mayroon na naman tayong pupuntahan. So alam niya na yan kung ano yung pupuntahan natin. So mahilig tayo sa mga sale. Ayan, so ayan ang pupuntahan natin. Kung makikita niyan, kung pumansin niyo yan, ayan po, sale 50%. Ayan po. So ayan po ang pupuntahan natin ngayon. So Athlete's Foot, ayan po sa taas. Ayan. So tara, samahan nyo na ako bisitahin kung ano yung mga sale nila dito sa Athlete's Foot. So ayan mga kabisdak, sale 50% po ang Athlete's Foot. Ayan. So tara, pasukin na natin. So ayan guys, mayroon silang Superstar. Ayan. Dating 38. At ngayon ay 19 na lang kasi 50% sila ngayon. So ayan po, may mga sizes pa. Ayan. So mayroong Rivalry Low na Adidas. Ayan. Guys, dating 33,570 na lang. Ito po, Superstar. Ayan o. Mga Superstar po to guys. So may mga sizes po sila. Ito. Naman Superstar Big One 19KD na lang po guys, 19KD na lang po siya. So 50% po yan. Tapos kung mga mahilig po kayo, ayan, may mga pangbata din po guys, dating 28 ngayon 40 na lang. Ayan, so yung may sizes po sila. Ayan, so dito po to sa Athlete's Foot guys ha. Ayan, Puma. Ayan, dating 16.5 ngayon 8KD na lang siya. Ayan, ganda oh, diba? At mayroon din pong Adidas. Ayan, 23 siya ngayon 12 na lang. Ayan. So ito sa mga mahilig mag running. Ayan. Zoom. Okay, like Zoom, dating 34 ngayon 17 na lang. Oh, nice. May another color. So ito pong babae to siya guys ah. Ito dito. Di ba? So ayan guys, sale 50% po. Ayan. Mayroong Continental strips 80. Ayan po guys. Sa halagang 90 na lang, dating 38 po. Ayan po. At mayroong Puma. Ayan o. Ganda o. Dating 45, 23 na lang siya. Guys. So ayan po. Meron din pong mga Ultra Boost. Ayan. Ultra Boost siya. Adidas. Ayan o. So dating 67 guys. Ngayon 34 na lang siya. Ayan, may kulay blue. Yun po na Ultra Boost. Ayan, sa Adidas yun guys ha. Ayan po. Diba? So ito naman guys ay Club Double na sapatos ng Reebok. Ayan po. Makikita nyo yan guys oh. Ang ganda. Pang babae po siya. Ganda ng kulay na combination sa green. And leather po siya guys. Ganda ng soilas niya. Yan. So Club Double 2 sa Reebok. At mayroong New Balance. Ayan. Sa mga mahilig sa walking. Foil seal to ang model nito. Foil seal. Ayan. Sa New Balance po. Ayan guys. Ayan. So sa halagang 37.5 ngayon 19KD na lang.
Ayan, may mga sizes pa siya. Ito. Ayan. Mga fuel cell na model ng New Balance. Ganda, pang babae. At Continental guys, Adidas. Ayan, pang babae. Dating 38, ngayon 19 KD na lang po siya. Ang ganda oh. Ito guys. Super Court, ayan. Sa halagang 30, ngayon 15 KD na lang. Ito po siya guys. Diba ang ganda oh, guys oh. Diba? Nice. 38 siya guys, dati ngayon 27 na lang. At Falcon, ayan. Ito po siya guys. Ang ganda. Sa Adidas. Ang ganda oh. Ito ng solas. At mayroong Stan Smith, ayan. Adidas. 38, dating 38, ngayon 27 na lang. Itong Falcon Pasoli ay 30, ayan. Dati ngayon 50 na lang. So, ang ganda oh. So ito naman guys ay Adidas Boss. Ayan, kung makikita nyo ang ganda ng kulay oh. Ganda ng design niya guys. Ayan, so Boss po yan, Adidas Boss. Ayan, tingnan nyo. Sa halagang 47 guys, dati. Ngayon 33 na lang siya. Ayan, so may mga sizes pa po siya. Ayan, at mayroong Air Max Nike. Air Max guys. So, dating 41,750. Ngayon 21 na lang. Ayan guys. Oh. Ang gaan niya guys. Ang gaan oh. Ang ganda oh. Ang gaan. So maganda siya pang walking. Lifestyle din po. So mayroon pa siyang sizes. At ito naman, ayan pang babae. Pwede rin po siyang pang walking. Air Zoom. Nike Air Zoom guys. Ayan. So sa halagang 47.5, ngayon 21 na lang. So ang ganda. Ang gaan rin po siya guys oh. Ang ganda oh. Ayan. Ayan, maganda to sa mga mahal nyo sa buhay eh. Ayan. At ito naman ay Hermes. Ayan. Sa Puma guys. Ayan. Sa Puma naman po siya. Dating 41.5 na 21 na lang po. Ayan. At mayroong Reebok. Mga Reebok guys. Ayan. Sa pang babae. Ang ganda oh. Dating 35 ngayon 18 na lang siya guys. Ayan, ganda yung silas. Diba? At saka ito Puma. Ayan. Dating 34, ngayon 17 na lang siya guys. So may mga sizes pa sila guys. Diba? Ayan po. So yun guys, mayroon din po silang collection. 50% pa rin. So may mga bag din po sila guys. Ayan, oh. So 14 dati, ngayon 14.5 dati, ngayon 10 na lang. And so depende po sa design niya guys. And may 13 dati, ngayon 9 na lang. Ayan. May 8. Ayan, ito champion siya guys. Ayan, backpack. Ayan po. So maganda. Ayan. Sa halagang 23.5 dati, ngayon 16 na lang siya guys. Ang champion po. May Nike din po sa baba. Dating 13 to 50, ngayon 7 KD na lang. Ayan. At mayroon din pong Puma. Puma po guys ay 4 na lang, 4 KD na lang, dating 8.5. Diba? At sling, ayan, sling bag, ayan po, 3 KD na lang siya guys. Adidas, dating 6.5. At mayroong champion, 4 KD, dating 7.5. Mayroong 6 KD, ayan, malaki konti. Ayan, kaysa isa.
ayan guys, 50%. So, maliban sa mga shoes, pag may mga t-shirt din po sila guys. Ayan. Dating 11 KD, ngayon 6 KD na lang. Ayan. 8 KD. Ayan. Mga cotton po siya guys. Ayan, makita niya, Reebok. Ang ganda. O, diba? May ibang kulay, may Puma. Ayan. So, 7 KD na lang. Dating 10 KD 500. Ayan. So, iba-ibang design. May ibang kulay. Ayan po. Ito, Adidas. Ayan po, guys. At Under Armour. Ayan, may Under Armour. Under Armour din po sila, guys. Tingnan. 8 KD na lang. Dating 12 KD. May mga shorts din po sila. Ayan. Cotton. Ayan. Dating 19, 13 KD na lang po. So, ayan po. Pang lalaki? Ayan o, 15 KD. Ayan guys, ayan 50%. Ayan, so mayroon din po sila mga jogging pants. Ayan, dating 18 KD, ngayon 30 na lang. Ayan, at iba-ibang design din po ito guys. Iba-ibang kulay. Ayan. So iba-ibang brand din po. Mayroong Adidas. Ayan. Mayroong Puma. Ito. Ayan. Mayroong Nike, Reebok. Yan, at mga t-shirt guys, mga pang babae, pang ladies t-shirt. Ayun, dating 7, may 8 na lang, mostly mga 7 yan, ang presyo. So ayan guys, naikot na natin yung store ng Athlete's Foot. Ayan, so nakita nyo na maraming sale talaga ngayon, 50% sila, so marami kayong pipilian guys. So and guys, nakakuha na naman kayo ng idea sa akin. So, bisitahin nyo na po itong lahat ng Athlete's Foot Store dito sa Kuwait. Yan. So, sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa akin channel, please subscribe na po kayo guys. At paki-like at paki-comment. So, dito na lang po ako at God bless po sa atin. Bye-bye!